Guys, ang gagamitin naming makeup. Ayan. Huda Beauty. Yan ang gagamitin namin. Makeup. Ayan. Hi guys, nandito kami ngayon sa aming makeup challenge with Seri Cute. Ayan. May makeupan niya ako guys. Titingnan natin kung marunong siya mag-makeup. Okay guys, dyan lang kayo. Ayan, pakita namin mamaya kung gaganda ba si PingByahera. Start na. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala.
Ang saya-saya, ayoko lang pahalata Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di pumapayag na di kita kasama Kung magkayagap daig pa mag-asawa Nakaalalay sa anumang bagay Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, ako lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You want me together, gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisa na mahalin ka. Wala nang iba, ikaw lang yung aking dalagang Pilipina. Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita, na namimiss kita. Sa tingin ko pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita.
sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka Kesa mai-stress. na naman ay pansinin mo, pagbigyan pusong ito na mahalin ka. So guys, ang ginamit namin ha. Yan. From Huda Beauty. Yung lipstick naman namin na ginamit. Ito siya. Nabili ko to sa UAE. Anong tawag nito? Lipstick matte. Liquid. Liquid. Ayan. Tapos yung foundation na ginamit namin. Ito. Ayan. So, tapos na ang aming tumangos ang aking ilong, guys. O, diba? Pack na pack. Thank you for watching, guys. Ayan, sa mga bago dyan. Don't forget to like and comment down below. Syempre, sa mga bago pa rin, kung hindi nyo pa na-subscribe si PingByahera, subscribe nyo na, guys. Ayan. And see you in my next video, guys. Thank you so much. Bye-bye.